Good afternoon to everyone. And in the Philippines, maganda hapon po sa inyong lahat. And welcome to our YouTube channel, The Pillar of the Truth. Uh, this is your friend, uh, Dr. C. Diogo, na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay sa ating programa. Uh, sa hapon na ito, ang pag-usapan natin is how to fight anxiety and depression. Uh, Pinag-usapan natin ito noon ay I, I discuss about how to deal with depression but I would like to Uh, make a lecture once again how to fight anxiety and depression part 2. Dati-dati po tayo ay nagde-lecture sa pamamagitan ng jury. Pero nung ako ay naging biktima ng COVID, As previously mentioned, I I said this many times that I went to the hospital because of my abdominal pain. I was trying to cure the pain, but still, all medicines are not effective. So I realized now I have to go to the hospital for X-ray or endoscopy and colonoscopy to see what is the problem in my stomach. But as a procedure uh, for the endoscopy and colonoscopy, uh, kailangan ka mag-fasting ng 3 days, 2 days. 2 uh, days pa lang, siyempre I was not able to drink water, I was not able to eat food, and I was not able to take my vitamins. Then after two days, doon ako naging positive sa COVID. Sobrang bilis. After three days, naging severe kaagad. Uh, I suffered severe COVID infection. At ang nakakalungkot, ayaw na ako ng hospital noon. Uh, gusto nila akong palipat sa La Union, pero walang hospital na gustong tumanggap sa akin dito sa La Union. Pangasinan, ganun din. At other hospitals in Baguio. At isa na stress sa akin, bakit parang itatapon ako ng hospital? Ayaw nila yung case ko. Pero nagpapasalamat ako na meron po tayong apat na mga kaibigan na mga doktors. Uh, isang cardiologist, isang COVID specialist, isang pulmonarist, at isang gastrologist. Nagpapasalamat ako sa mga doktors na ito na pinaglaban ako na sinabi nila sa administration na kung inilipat natin baka mamatay sa daan. Eh, hindi natin alam kung anong kakayahan ng pamilya na mag laban sa ating hospital ang pasyente natin ay hindi basta-basta patient ito. Kaya gawa natin ng paraan, ganoon, pinaglaban nila ako sa hospital hanggang sa nakahanap sila ng isang special na room na doon ako dinala. At nakakalungkot po na talagang naranasan ko. Naranasan ko po yung hindi ko alam, I do not understand my feeling noon. Kaya sinasabi ko sa inyo, nakakatakot talaga yung may infect ka sa COVID, lalo na kung severe infection, kagaya ng case ko. Nahalos tanggihan ako ng hospital. Lahat ng hospital na tinawagan nila, walang gustong tatanggap sa akin. Pero the time, sabi ko sa Diyos, o sige Panginoon, kung talagang kunin mo ako, I am ready. Yun ang maganda kung may pananampalataya ka sa Diyos kahit anong mangyari kahit anong trabaho mo, uunahin mo pa rin yung pananampalataya sa Diyos. Dahil doon, uh, tinanggap ko na, no, kung talagang walang mangyari at walang pag-asa, at uh, sobrang sakit ng aking tiyan, sobrang hindi ko maunawaan kung ano yung atmosphere, sobra pag, pag ko yung komot, sobrang mainit, pag walang kumot, malamig. At saka mahirap din talagang huminga. Pagod. At saka nawalan ako ng boses. Kaya mahirap talaga. Kaya sa mga kaibigan, mga kababayan, I'm not talking about jury, about COVID infection. Mahirap talaga. Kasi ako mismo ay naranasan ko at ang tawag natin dyan, nakipaglaban tayo sa kamatayan. At alam niyo ba na sa awa ng Panginoon, kaya alam, I mean, alam ko na sa biyaya ng Panginoon kaya ako nag-survive. At salamat sa mga apat na doktors na ito. Kasi sobrang nakakatakot talaga nangyari sa akin pag uh, isipin ko. Siguro one time na parang unconscious na ako. At talagang sobra akong payat, kinain talaga ng virus ang katawan ko. Nakakatakot talaga. Gusto ko noon, parang gusto kong tabunan nila ako ng yelo. Kaya wala namang talagang gamot ng COVID. Pero nagpapasalamat tayo that time pagamat hindi pa approved ng FDA, ito, uh, marurunong yung mga doctors natin, uh, alam nila na ang remdesivir ay hindi pa approved sa Pilipinas, lalo na sa FDA. Ito ay direct na ino talaga sa US. At ito yung ginagamit nila sa abroad, sa UK, sa US. Pero nagtataka tayo, bakit ayaw i-approve ng FDA? Kaya itong remdesivir na ito, sinubukan nila. Kinausap nila ang aking family, consent, ng consent, itong papayagan nila ako kasi that time, parang unconscious na ako. At sa lapat naman, ginamitan ako ng remdesivir. Alam niyo ba, yung remdesivir noon is 18,000 per shot. Ay, kailangan ako magkaroon ng 16 or 18 shots hindi rin kasama doon sa record sa hospital. Ito ay parang private ano to. Sa ngayon, naka narinig din natin sa news na ang remdesivir ay mabibili na yata ng 5,000 ngayon dahil in ng FDA na. Kaya nga minsan, nare natin itong FDA na ito, may corruption din dito. Bakit nila hindi pinayagan noon? Pero hindi naman nila hinohole ang gumagamit. Dahil, alam mo na, yung mga under the table, kaya noon sobrang mahal. Kaya hindi natin masisisi si Rapi Tolko, na nagsasabi na dapat mag na ang sekretary sa Health, uh, Department of Health, si Dr. Doki, at saka sa FDA, si Dr. Galvez. Dahil sa ganong pangyayari ay bakit ngayon lang in ay maraming nagsasabi, isa ako sa patunay na yung rinvisiver ay yun ang isang paraan para yung mga nagkaroon ng cyber infection sa COVID ay may iligtas natin. Pero ganun paman, man, salamat na at approve na rin ang FDA. Itong in-approve din ng FDA, itong at ang hirap pa noon, nagpapasalamat naman ako na meron kaming bunso. Na Nag-asawa sa Baguio kahit anong oras, sa gabi, naghahadap ng remdesivir sa mga private hospitals, yung malalaking hospital lang, sa Pines, sa Notre Dame. At salamat naman na ginawa ng Panginoon kasi nauubos talaga yan noon. Mahirap bilhin, mahirap hanapin. Kahit ilang orders ng isilyo, wala talaga. Pero nagpapasalamat ako na God has provided yung remdesivir na yan at yun ang nagamit para mag-survive ako. Nagpapasalamat naman ako dahil I was confined March 19 at uh, hanggang April 14 yata when I was declared negative. So mga kapatid na taga-subaybay, mga kaibigan, inaulit ko mag-ingat po tayo. Huwag tayong maniwala sa mga videos, videos na yan na galing sa mga group ng mga born agains na nagsasabi kasi ang mga yan bawal daw ang ano, bawal daw ang gamot. Ano bawal ang gamot? May sinabi ba ng Biblia na bawal? Eh siyempre sa ngayon ay sabi rin ng Diyos kailangan tayo maging matalino. Binigyan tayo ng Diyos ng katalinuhan ang mga doktor na ito bakit si uh, Apostle Lucas doktor doktor o medicine yun na sinabi pa ng Panginoon na masama ang kanyang ginagawa wala naman inip up lang niya yung pagka doktor niya dahil sa talagang full time sa ministry at marami din ang mga, mga lawyers, mga doctors na na sa ministry iniwan yung profession full time sa ministry tayo ayaw po rin sa ministry, pero yun ang tawag ng Panginoon. Ganun pa man, meron pa rin tayong isang ministry. Uh, nandito po ta tayo po ang chief ng consultancy office na matatagpuan po dito sa Rosario La Union. Kaya, inoolit ko, nagpapasalamat ako sa Diyos. God is good all the time. Alam ko na siya ang gumawa ng paraan para mag-survive po tayo. Kaya, Muli, wag natin paniwalaan kung ano-ano ang naririnig natin mga videos na kontra sa baksin. Kasi sinasabi nila na ang baksin daw ay 666. Ang 666, mangyayari yan sa Great Tribulation Period. Itatatak mismo sa kamay at sa kanoo, hindi sa baksin. At yung sinasabi nila na ang COVID na ito hindi totoong virus, isang bakterya lang daw na uh, nakipagsabwatan si Bill Gates. Sa China, kung sino ang mga doktor para i-control ang mundo, si Bill Gates ay isang private businessman lang. Private siya, walang kakayahan ni Bill Gates na i-control ang mundo, presidente pa nga ng Amerika hindi niya makontrol ang mundo. Si Bill Gates pa kayan, isang businessman lang. Si Bill Gates ay mayaman. Ang ginagawa lang niya, kung merong mga project ng gobyerno, hindi isponsoran. Yun lang ang nagagawa. Pero kung yung siya mismo, ang magbabayad ng isang doktor para ang doktor gagawa ng virus, alam niyo, mahirap patunayan yan. Ang daming mga doktor sa buong mundo, imposible naman. Halimbawa, however, pinapaimbestigahan pa rin ng Amerika kung saan galing yung virus. Kung ito ay human made o hindi. Pero yung sinasabi na gawain ni Bill Gates lang, mahirap paniwalaan. Kaya ang vaccine is sponsored by Bill Gates lang, pero hindi siya yung gumawa ulit. Kaya wag tayong maniwala sa mga ganong ano ang COVID na ito, totoong virus to. Kaya inoalit ko, nagpapasalamat ako sa Panginoon kahit nasubukan ko talaga yung ganon. Hindi natin alam kung ano ang plano ng Panginoon, bakit ako pa. Pero sinabi ko sa inyo na nagpunta lang ako sa hospital for the purpose of endoscopy at colonoscopy. Pero doon ako, alam ko doon ako nahawa. Kaya mahirap din yung pupunta ng hospital ngayon sa dami ng virus din doon. Ganon pa man, nais kong sabihin sa inyo na yung tinuturo ko noon na anxiety ay depression, naranasan ko rin mismo. So I'm going to teach you about how to fight anxiety and depression not only by theory but through experience. Kasi kahit na nakasurvive ako, alam niyo ba na unang nawala, nawala yung panlasa? Yung pagkain sa akin parang nakakapagod kasi wala akong panlasa at hindi ko mararamdaman na masarap yung kinakain ko. Yun talagang problems. Yun yung isang result. Pangalawa, yung anxiety. Yung bang may nagkaroon ako ng phobia, at ayaw ko yung nakakapanood. Halimbawa, naka-survive na nga ako, negative na ako. Pero pag uwi ko, kailan ako mag-quarantine. Nanood ako ng television. Napanood ko ang isang anesthesiologist na na doktor sa Manila na noong last March hanggang April gumaling. Pero noong October namatay. Eh, nung napanood ko na yun, wala nang hina ko talaga ng within 24 hours. Dahil anxiety. Yun ang anxiety. Pero nagpapasalamat na lang ako, unang-una, sa mga kaibigan, mga pastors, mga ministers, mga kristyano, mga kakilala na nag sa akin. At bintahi ko rin ito dahil meron akong pananampalataya sa Diyos at napag-aralan ko na rin ito. Kaya sabi ng anak ko na nag-challenge sa akin, Daddy, kaya mo yan, hindi ba? Uh, bilang doktor, napag-aralan mo yan, itinuturo mo kung paano labanan ang anxiety. Kaya dahil don I was challenged by my son. Kaya sabi ko, oo nga eh. Totoo naman, itinuturo eh, ko eh. Dapat ngayon ko na i-apply. Kaya inaulit ko ang... Tinuturo ko, by chore naranasan ko mismo. At nung kumuha ko ng Doctor of Philosophy and Doctor of Divinity sa Amerika, kasama po ang advanced counseling. itinoro po, uh, uh, lalo na tungkol sa abnormal psychology, lalo na yung papaano matulungan ang mga tao na may anxiety. Kaya mula, mula noon, when I was challenged by my son, and challenged by other pastors at pala, mga estudyante ko sa masteral, sa academic. Nung sinabi nila na, uh, Dok, kaya mo yan. Tinuturo mo sa amin kung paano labanan yan. Kaya malalabanan mo yan. Ang hirap talaga. I was given or an advice by, by my COVID specialist na at least I i have to take a rest within 90 days. At yun nga sabi ko, April uh, 14, if I'm not mistaken, or 16, when I was declared negative. So, hanggang June pa, katapusan ng June ang 90 days. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon na very fast ang aking recovery lalo na doon sa depression. At napag-aralan ko rin mismo na habang na-depress ka, at kung kaya naman, kailangan pa rin tayo makinig, mag-research, mag-aral. Kaya doon, na madali po nakatulong po yung rinereview ko, yung notes ko, rine-review ko yung napag-aralan ko tungkol sa depression and anxiety. At by the grace of God, ito tayo na very fast ngayong recovery at uh, parang gusto ko na rin uh, I mean is uh, parang gusto kong appear to be strong na minsan ang tao na malakas kahit may nararamdaman ka you appear to be strong in the public pero yung mga tao na mahina Kunting sakit lang, kunting problema. Mail-il yung sinasabi nila sa mail-il, basyado. Kaya, well, at this time, ah, kasama po ito sa ating nagpag-aralan sa Amerika at ituturo ko sa inyo how to fight anxiety, depression. Not only by chore but by experience. Kasi napag-aralan nga natin ito. At uh, nasubukan pa natin. Kaya sa ngayon, pag-aralan natin how to fight anxiety and depression. Pero mag na tayo. Our Father in heaven, we thank you for all the blessings that you showered upon us. We thank you, Lord, for this opportunity that you have given us as we were able to uh, discuss about how to fight anxiety and depression through this channel so we are praying lord that you forgive us in our sins once again and i'm praying that you bless all our listeners lord we ask you that you protect us once again from COVID infection. At lahat-lahat po ng taga-subaybay nakikinig, inihiling ko na if possible, hindi nila maranasan ang aking naranasan. Ganon pa man, hindi lang naman sa COVID ang sakit na nararanasan ng mga tao at hindi lang naman sa COVID ang dahilan ng depression o kaya anxiety. Kaya inihiling ko na ang lahat ng mga may sakit kayo po ang magmilagro, magpagaling sa kanila. Lahat po na nagkakaroon ng anxiety at depression, tulungan po ninyo sila. At hinihili ko na tulungan po ninyo ang liso na ito para makatulong sa kanila. Muli po, hinihili ko na i-bless po ninyo ang programang ito, na ang purpose ng programang ito ay makatulong sa public, makatulong sa mga tao na nangangailangan ng advice. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, ang pag-aralan natin is how to fight uh, anxiety and depression. When I studied counseling, I learned that people who were able to overcome anxiety, depression, and great trouble, they have, got, they have gone through are more effective in counseling because of their prof and experience. Na napag-aralan po natin na ang mga taong napag-aralan ko sa counseling, na ang mga taong nakaya nila ang nag-overcome depression, ang problema na dinaanan nila at nakaya nila, eh, may kasabihan na effective sila kasi nasubukan nila mismo hindi lang sa chore kundi sila mismo ay nasubukan nila. Kaya dahil sa kanilang experience, nagiging prof yan na tama ang kanilang sinasabi. Halimbawa sa akin, nagkaroon ako ng anxiety. Grabe. E, palagi akong natatakot, para ba akong, parabang may papasok sa kwarto at papatayin ako. Pag nakarinig ako ng negative na salita, halimbawa, sinabihan lang ako ng aking uh, mga staff na wag na kayong masyadong magpagod, sir. Huwag kayong mag -text. Para ba't insulto sa akin agad yon Para negative. Akala mong sino ako na inuutosan nila, ganon. Pero tama yung ano nila. Tama yung sinasabi nila. Kaya nga, yun ang problema kung meron kang, uh, meron kang anxiety at meron kang depression. Pero ganoon pa man, pag-aralan muna natin. Ano ba ang anxiety? Pag-aralan natin at bago natin tignan kung paano iyan ito. At least, meron tayong idea. Okay, pag-aralan natin, what is anxiety disorder? Ano ba ang, ano ba ang ibig sabihin ng anxiety or disorder? Ayon sa pag-aaral, it is differing from normal feelings of nervousness or anxiousness and involve excessive fear or trauma. Yun ba ang matakutin ka na, lahat-lahat nakakatakot? E halimbawa sa akin nun, nakarinig lang ako ng news na dahil merong namatay na doktor, isa-isip ko, baka ganun din ang mangyari sa akin. Kaya mahirap puminga, uh, nang ka. Pero napakaralan natin na kailangan maging positive thinking ang tao. Kasi kung naging positive ka, yun ang panglaban. Kaya yun ang naranasan ko. So, sabi rin ng Biblia, magtiwala tayo sa Diyos, huwag tayo magdipindi sa ating nararamdaman. Kaya yun ang ginamit ko na sabi ko, nung narinig ko yung news, ay sinabi na may around almost 200 na yata na namatay na doktor sa Pilipinas. Mga doktor pa mamatay, ako pa kaya. Pero sabi ko naman sa sarili ko, kinakausap ko yung sarili ko, alam mo Sal, oo nga maraming doktor, maraming namatay, pero marami rin nag-survive ay malay mo, baka isa ka sa magsurvive. Kaya, sabi ko sa sarili ko, habang buhay ka, huwag ka kasing mag-isip ng negative. At maging doon malulungkot ang Panginoon. Kaya, naging positive thinking ako. At isa pa, hindi ako dapat mamatay. Ay, hindi ako dapat takot mamatay. Kasi, wala tayong magagawa dyan eh. Kung yun, hanggang doon lang ang buhay mo, wala kang magawa kahit anong gawin mo. Pero inisip ko na kung hindi pa kalooban ng Panginoon, kahit anong mangyari, hindi ako mamamatay. Kaya sabi ko, Lord, uh, I defend upon your will. I would like to entrust my life unto your hands. Yun na. At doon yung inisip ko, at least, nawala. And number two, some major types of anxiety disorder. Number one, ito yung sinasabi natin generalized anxiety disorder. It is characterized by persistent and excessive worry about a number of different things. Yun pang sa dami ng mga bagay na dapat mong gawin? Eh minsan nakaka-ano to, nakaka- nakakapagod sa isip marami kang iniisip uh, na negative thinking ka nga, marami kang iniisip baka ganito o kaya ganyan pang ibig sabihin itong generalized anxiety disorder. Pangalawa, ito ang sinasabing obsessive okay. Ito yung obsessive Compulsive disorder, OCD, yung sinasabi ng psychology. It is a disorder in which people have uh, it is a disorder in which people have recurring, unwanted thought, ideas or sensation. Ito pa yung may mga bagay na ayaw natin. Pero sumisiksik sa ating isip. Kaya doon tayo natatakot. Kahit sabihin mong ayaw mong, pag ayaw mong isipin yan, pero wala. nagpa parin pa rin sa isip mo. And pangatlo, ito yung sinasabing panic. Naunawaan naman natin siguro kung anong ibig sabihin ng panic. Pag uh, may problema, magpanik agad. Yung tao natakot, hindi alam ang gagawin. It is an anxiety disorder where you regularly have sudden attack. Attacks. Or panic or fear. It's a natural response to the stressful or dangerous situation. Ito yung panic. Alimbawa, merong isang ina Nung inatake yung anak, dahil sa nagpanik, dahil sa nervyos, hindi na niya alam ang gagawin. Umupo na lang, umiiyak na lang. Uh, Nag-collapse ka yung anak dahil sa asma. Naupo na lang dyan, umiiyak na lang hindi alam ang gagawin. Panik yon, Ngayon, pag hindi siya nagpanik, agad-agad tinulungan niya yung anak. O kaya tatawag ng mga kapitbahay para tutulong. Yon ang problema pag meron tayong panic disorder. Minsan, uh, nagkaroon tayo kaagad ng takot na hindi natin maunawaan. At pang-apat, at tawag natin dito is post-traumatic stress disorder. It is, a it, is a, it is a psychiatric disorder that may occur to people who have experienced a traumatic event such as distress, serious accident, or who have been treated with death or fighting death. Halimbawa sa akin, halos nakipaglaban ako ng kamatayan dahil sa COVID na yan, kaya nagkaroon ako ng trauma. At yung iba naman, halimbawa, nakita mo na may taong binaril o kaya pinatay, eh doon ka nagkaroon ng trauma o kaya munti ka nang mahulog. Halimbawa, doon ka sa taas ng tiplor floor, eh yung isang katulong, yun ang problema. Sabi kasi ng amo, dyan sa labas ng bintana, total may ano naman dyan, anong tawag natin doon? ah uh, pero mag-ingat ka ay lumabas sa bintana sa fifth floor siya na pero nakakapit siya sa ano nakakapit sa bakal tapos nung tinignan yung sa baba maraming sasakyan buti na lang nandiyan yung mga kapwa katulong ng mga lalaki na iligtas agad pero halos masira ang utak masirang pag-iisip. Nagkaroon ng psychiatric uh, stress disorder. Parang mabaliw. Uh, minsan sumisigaw kahit anong gawin. Kahit kainawin mo ng gamot yan, sumisigaw pa rin. Dahil nagkaroon ng trauma. O kaya naki, may, meron kang nakita na bumba na no, sumabog. Meron kang makitang mas killing. Lahat yon nag-aano ng trauma. Kaya, pang lima, ang pinag-usapan natin dito, ang pinag-usapan natin dito is about anxiety, depression. Pang lima is social phobia, social anxiety disorder. Ito yung ori ng anxiety, yung sinasabi ko sa inyo. It is a mental health condition, it is an intense, persistent fear of being watched and judged by others. This fear can affect work, school, and your other day-to-day -day activities. It can even make it hard to make and keep friends. Yun bang anxiety na ito, natatakot ka na baka kung anong sasabihin ng tao sa iyo. Yung takot ka, halimbawa, mga estudyante, gumawa ng May mga tao kasi na mayroong sakit na ganyan, social phobia or social anxiety disorder. May mga estudyante na ganoon. Halimbawa, uh, your teacher has commanded you to make a writings. Pagkatapos, bago may submit yan, lalo na kung istrikto yung professor, isubmit mo palang nininervyos ka na, natatakot ka, na baka sasabihin wrong ang ginawa mo, kaya ganon. Minsan, may mga staff ako dito na ganyan. Pag tinawag ko sila, napupunta sa office nandyan pa lang sa pintuan, humihingi na ng ano, humihinga, parang may hirap huminga. Sinasabi, ano ba yun, Dok? <laughs> Bakit? Mga ganyan. Anxiety pa rin yun. Part of anxiety. Social phobia o kaya social anxiety disorder. May mga tao pa rin na ganyan. Nervyosa. Yung iba, umiiyak na lang dahil sa takot. At minsan, yun nga yung sinasabi dito, it can, it can even make it hard to make a keep friends. Kaya, yan ang problema. Yan ang tawag natin dito is uh, social anxiety disorder or social phobia. May mga tao talaga na ganyan na ang ganyan ang sakit. Kahit sa trabaho pa lang, minsan yung iba natatakot. Halimbawa, kaya nga maraming mga gustong mag-drive, hindi sila makapag-drive dahil dito. Dahil ang isip nila, baka mabangga, baka maaksidente. Yan. Kaya marami na aksidente minsan dahil din sa sinasabi ko kanina na panic. May mga driver na sa nasa commotion, Nasa sa problema, lot ang isip. Pero may mga driver na pag nagpanik na, hindi na alam kung saan yung preno. Kaya akala na, akala niya break. Ang naapakan niya, gasolin pala. Kaya doon nagkakaroon din ng accident dahil sa mga ganitong uri ng sakit. And yun ang anxiety. Ngayon naman, depression. Pero wala na tayong oras sa susunod na episode. Ang pag-aralan natin ang depression. Pero pakita mo pa rin sa screen. Ito ang pag-aralan natin sa susunod na episode natin. Salamat po sa inyong pakikinig. At pwede po kayo magtanong, mag-text sa 0917 Five zero kaya kahit dito mismo, hindi ba pwede silang mag-comment dyan? Dito mismo sa programa, pwede kayong mag-comment dyan at marami tayong staff na pwede mag-entertain, pwede sasagot kung hindi ako available. Salamat po sa inyong pakikinig. God bless.